Grade 8 student sa Calasiao, Pangasinan nalunod sa ilog. Narito ang report. Umaga pa lang excited na raw pumunta sa patahian ang 14 anyos at grade 8 student na si Dario Baldueza para magpasukat ng isusuot na barong para sa kasal ng kanyang ate. Pero hindi na ito natuloy. Hindi na kasi ito nakapunta ng patahian matapos malunod sa ilog sa Calasiao, Pangasinan. Excited pa po siya nun. Hindi na po siya makaka-attend. Sa investigasyon ng pulisya, niyaya raw ang biktima ng kanyang mga kaibigan para maligo sa ilog. Hindi raw nagpaalam ang biktima sa kanyang magulang o mga kapatid. Hindi po talaga siya marunong. Nadulas lang daw po siya, sabi ng mga batang kasama niya. Nadulas po Doon sa tinayuan niya daw po. Samantala, natagpo ang palutang-lutang sa Marusay River ang bangkay ng isang lalaki. Nakilala ang biktimang si Ezekiel Fernandez, 47 anyos at residente ng Barangay Dalonge, Santa Barbara, Pangasinan. Nireport sa pulis na nawawala, nalaman na lang na nalunod at natagpuan sa Marusay River kapon. Nakikipag-ugnayan na ang pulisya sa kaanak ng biktima at patuloy din ang investigasyon nila sa tunay na dahilan ng pagkamatay ng biktima. Kasama si Wilson C., ako si Jasmine Gabriel Galban, naghahatid ng Balitang Amyanan.